Kakatapos lang ng second dose ng COVID-19 vaccine. Kaya uwian na. Dito ako ngayon sa Hualien train station. Tambay muna habang inaantay ang oras ng train. 几号？平安就是啊，平安的车。一样啊，我好像也是车。为什么让我们发生？你的安排。哦，在隔壁而已。 So, Hualien train station. Ang ganda ng view ko na sa taas. Tapos, ang ganda, di ba? Sa loob naman. Ganun po siya. Ayan. Tambay lang. Tamang chill lang. Yun. Parang nakakatawang bumili. Sushi. O kaya milk tea. Ganda oh. Sinong gustong mag-selfie? Ganda. Yan. Ay. Meron din pala dito. Anong train nga pala to? Ano siya? Parang ano bang tawag dito? Bilihan ng mga remembrance o ano bang tawag doon? Galing ano, Hualien. Ang gawang Hualien. Cake. Ay, tinapay. Wow. Parang ang sarap niya. Uncle Pan. Parang ang sarap niya. 这里面是什么？豆浆柠檬。 这个是完美。完美，柠檬就好。好吃。Ang sasarap nito, malambot eh. Tapos, ini siya oh. 这个是什么？三明治。三明治。这个是 cheese 跟蛋，这个火腿跟蛋。哦。Ayan, bumili ako ng tinapay sa Uncle Pan.
Masarap to. Malambot. Wala, walang upuan. Tayo na uupuan. Pwede kayang kumain. Wala akong silitang kumakain. Wala talaga. "24 minutes pa kasi ang aantayin eh." Tambay na lang muna. Hindi naman pwedeng makiupo-upo na. Ay, ayan no. Hindi siguro doon. Ayun, nakaupo. Upo na lang muna. Kahit priority seat, masakit na yung pako eh. So, ayun. Umupo na lang muna ako dito sa priority seat. Kasi, yan lang ang may bakante eh. Kasi dapat one seat apart dapat. Thank you for watching. Kita-kits sa susunod na video. Tambay muna ako dito kasi matagal pa ang train. Mga 20 minutes pa. Bye! Palaging mag-iingat.